Matanda na naman eh. Kaya pare, bilib talaga ako sa lulo. Anin yung parcel. Alam mo ba, Wala, hindi kasi yung dumating na yan. pero hindi, masilbi-silbi. Oh, pare-parehas ka naman ang kalagyan. Alam eh, diba? Pero ngayon alam mo na. Alam mo, Ruben, akala ko reporter ka lang. Basura ka rin pala. Sabihin mo dyan sa bossman, kung sino man yung bossman mo, hindi ako kumakain ng basura. Tandaan mo yan. Sabi mo na yan, sabat na. At umali nga siya